So meron tayong isang unit dito mga kaibigan. Problema ni client, super bagal na siya. So pinapa-upgrade niya into SSD. So ito, i-upgrade natin into SSD. Acer P249 series, Intel version yun, Intel Pentium mga kaibigan. So mabagal na to, lalo na naka-hard drive pa tong build nito mga kaibigan, no? Yan. So samahan nyo ako, i-upgrade natin to into SSD. Yan. So let's do this mga kaibigan.
So, tapos na tayo dito mga kaibigan, no? Ang gagawin na lamang po ni Teacher Kevin PH ay mag-install or mag-update ng drivers. I-connect lang natin sa internet yan. Then, pupunta tayo sa settings, Windows update settings, no? Then, automatic na yung mag-update. Okay, so hanggang dito lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Mag-sample tayo mag-open dito ng document. Nag-install na ako ng MS Office 2016. Yan. Tignan nyo kung gaano siya kabilis mag-respond. Yan, dito tayo sa MS Office, MS Word, Pack. Unlike na kanina na wala na. Pag boot up niyan mga kanina mga kaibigan, maabot ng 10 to 15 minutes. Super tagal. Okay, thank you.